gagawin this morning ay mag-unboxing tayo ng gift from my sister-in-law. Kamusta na kayo guys? Kamusta ang inyong Christmas holiday? So, Happy New Year nga pala guys. So, tara samahan ninyo ako mag-unboxing ng amazing gift. So, itong gift na to guys ay galing to sa aking sister-in-law. Ayan guys, so napakaganda at napakagaling niya. Handmade tong painting to guys. Handmade niya. So, ang kanyang kamay ay very smart and ang galing-galing niya talaga guys. Ma-amaze kayo sa gawa niya. Handmade to guys. So, ayan no. At ito yung ginawa niya, nagregalo sa akin. So, tuwang-tuwa ako nung binigyan niya ako nito dahil mahal ang mga ganito guys. Mahal. Pero ito ay handmade. Galing sa pawis at pawis ng kanyang mga magagandang mga kamay. So, ayan guys. So, ito yung mga puno na parang Christmas tree ba guys. Pine tree. Ito yung kasi na-surprise nga ako guys na binigyan niya ako na hindi ko alam na ipipainting niya ako ng ganito kaganda kasi sabi ko gusto ko yung ganyang puno, sabi ko ganyang painting, hindi ko alam na ipipainting niya ako. So ito yung yung sa hipag ko to guys. Kaya siya magaling sila mag-painting guys kasi meron silang nasa jeans band nila na na pintor sila dahil meron silang great grandparents na pintor talaga sa siya very sikat sa nandun sa yung kanyang yung portrait niya ay nandun sa museum sa Paris. Doon namin nakita yung kanyang painting, yung great grandparents nila. So ito, ayan, may mga talent sila guys, pero ako wala akong talent, di rin ako marunong kumanta. Marunong lang ako ng konting decoration, ayun lang ang alam ko, but sila ay ang galing nila. Ganun din yung aking dalaga guys, magaling din siya mag-painting, very talented din siya. Ang ganda rin ng mga obra niya. So, ito. So, tuwan-tuwa ako nung binigyan ako ng aking sister-in-law ng ganitong painting. Tapos, ngayon, pagkatapos ko to na i-unboxing guys, ay so, i-display ko na. Diba? Ang galing, no? Tuwan-tuwa ako kasi hindi to biro ang paggawa ng mga ganito. Ito siya. Ito yung pangalan ng hipag ko, guys. Kyle. Ang apelyado nila ay Kyle. Ayan. Ang galing na. Very siya. Napaka-clean. Napaka-neat ang gawa niya sayang hindi nila ginamit tong kanilang talent nung bata-bata pa sila. Siya, retired na siya guys. Retired na siya sa pag-uobra ng work na dito sa Canada. So, ito na. So, ang galing no guys. Maraming salamat sa pakikinig at pakikinood sa magandang gift para sa akin. Gift para sa Christmas ko. Ito guys. Thank you.
Thank you for watching, guys. Have a great day and God bless us all. Thank you. Bye.